So yo, what's up mga brad? Welcome back to my channel. For today's vlog mga brad, nag-iisip-isip ako kung anong content natin ngayon. So ang naisip ko, nakita ko kasi itong rep namin. Nakita ko sa inyo. So yan yung rep namin mga brad. Hindi naman siya punong-puno ng mahalagang pagkain dito. Mga naghalo-halo lang dahil nga sa sobrang bilis ng buhay dito sa Middle East. Kailangan mabilis siya ng galawan pagkatapos mag-grocery. So ito yung freezer niya. May yelo, tapos ito mga to. So yun mga brad, dahil wala akong maisip gawin ngayong araw na to, ang gagawin natin yung mga ginagawa ng mga vlogger dati. Ang content natin ngayon, lilinisin natin tong tong ating ref natin, i-organize natin, tatanggalin din natin yung mga expire na mga pagkain. So isa-isa natin dito, tapos papakita ko sa inyo yung after. So ito yung before niya. Ito yung before niya mga brad. So yan yung before niya. So okay mga brad, mag-i-start na tayo. Ang unang gagawin natin ay check muna natin lahat isa-isa yung mga expiry nung mga nakalagay dito sa ref natin. Yan, i-check natin isa-isa yung mga yan. Yung mga eggs na yan, tapos yung mga yan. Ito wala namang expiry itong mga to, yung tuyo, tsaka itong panghalo sa pansit palabok. Kaya wala expiry yung mga yan. Lahat ng expiry check natin isa-isa. Pati itong nasa taas na to. Check natin isa-isa yan. Tapos yung mga mag-expire na or yung expire na pala, itatapon na natin yun, waste na natin yun. Yung pa-expire pa lang, ilalagay natin sa bungad para magamit natin agad before siya ma-expire. Yan mga brad, kumuha na rin ako nitong lalagay natin ng mga kukuhanin dito sa rep natin para organize natin siya. Dito siguro yung sa freezer, tapos dito yung mga yung dito sa babang pinto. Medyo annoying nga lang tong rep namin mga brad kasi mamaya mag-alarm na siya pagka nakabukas yung kanyang pinto. So it's indicate na yun na nakabukas yung pinto mo. So yun mga brad, mag-start tayo dito sa side na to. Titingnan natin again yung expiration niya, tapos yung mga malapit na. So ayan, narinig niya, nag-alarm na siya. So hindi ko alam kung paano patayin yung alarm na yun, pero mag-start na tayo mga brad. So start tayo dito sa ham spread na to. So expiry niya ay June 22. So July na ngayon. Ito, tapon na to mga brad. Ito naman yung honey na ginagamit ko pagka magluluto ako ng pancake. Yan, ginagamit ko to. So ang expiration niya mga brad is March 4, 2023. Nga pala dito mga brad, ang nauna rito ay ang date bago ang month. So ito, kikip natin to. At dahil nag-alarm yung ating rep natin, tatry natin i-switch off siya kung mawawala yung alarm niya. Ayos, try natin. Kung nag-alarm pa, ano lang natin yung mga brad. Yun, nag-alarm pa nga. Okay mga brad, may naisip akong life hack para hindi siya mag-alarm. Hindi ko lang sure kung pwede itong life hack natin. Kumuha ko dito ng magnet, kasi itong magnet to alam ko yung nasa gilid ng ref na yung magnet. So ilalagay natin itong magnet nito dito. Lagyan natin ito dito. Ayan, umigat. Hintay lang tayo ng unting minutes. Tingnan natin kung kung mag-alarm pa siya. So yan mga brad, mukhang success, hindi siya nag-a-alarm. Ang problema ay nag-a-alarm pa rin siya mga brad. Hindi success ang ating invento. Anyway mga brad, wala tayong magagawa dyan. Nag-a-alarm talaga yung ating ref natin habang nakasaksak yan at nakabukas ang pinto. Balik tayo mga brad. Itong bagong na to, bagong isda naman na to is walang expiry, pero kakabigay lang naman sa akin ito ng kapatid ko. Shoutout nga pala kay Harvey. Nasa bakasyon siya ngayon, so ikikip natin yan. Itong wine natin, ang expiration ng wine natin ay walang nakalagay mga brad ang expiration na to, pero alak naman to, hindi naman na-expire to. So ikikip natin to. Itong tomato paste natin mga brad, kasi kaya ayun ako kasi bibili sana ako sa labas at magkakalderetang pa ako ng manok para dinner namin ngayon. So February 25, 2023 pa to mga brad.
Basta February 25, 2023. So ikikip natin yan. Tapos candies sa nilalagay sa Christmas tree. Ang expiration to is January pa. January 6, 2023. Keep natin to. Siyempre steak sauce. Ang steak sauce steak sauce natin, ang expiration nito ay 01/11/2023, meaning yan ay November 1, 2023 ang expiration yan mga brad. Kikip natin. At tsara na to mga brad, ginawa pa sa Pilipinas to. So kababalik na ni Commander dito. Okay pa to. Itong expiry nito hindi para dito, para sa original na mayonnaise na nakalagay dito. So ikikip natin to. Itong Mamacita's oyster sauce, kabibili ko lang isang araw to. So ang expiry nito ay 7/2023, July 2023. So ikikip natin to. Dahil okay na to mga brad, pupunasan natin ng unti yan para same time nalinis na natin, na organize pa natin yung yung ating rep. Okay, after nyan mga brad, itong nasa taas naman. To. Yan, yung mga nasa taas naman. So isa-isa na lang natin, huwag natin nilalabas. Itong pork cubes 2023 pa din. 2023 pa din yung iba. Tapos itong beef na to, sure ako 2023 pa rin to. November 2022. So kailangan natin yan labas yan. Sabi nga sa mga resto, first in first out dapat. Pero dahil nga hindi naman ganun dito, kung ano yung may expire, time to time check natin para yun ang unang gagamitin natin pag nagluluto tayo. So nga pala, ang itlog dito ay may expiration mga brad. So titingin tayo ng expiration to August 8, 2022 ang expiration tong August to. Dahil isang tray ko to binili, so sabay-sabay may expire yan. Hindi natin gagalawin yan. Ngayon ibabalik na natin yung mga nandito mga brad. Tapos yung ating candy cane. So yan, okay na, organize na yan mga brad. Sige pa tayo dito. So hindi ko na pala sinama to dahil ilalabas natin to para maluto na mamaya. So meron dito ang paanang manok, binaba ko dahil kakaldereta ko mamaya. Ang expiration niya ay July 2022, pero separate na to. Yung gulay harino, labas natin. Expiration nito ay October 2023. Gagamitin ko to. Kaya bukas to nagluto ko isang araw ng ng menudo. Sauce natin, spaghetti sauce. Labas na rin natin to. Tapos itong Heinz natin, February 15, 2023 ang expiration. Soft drinks Pepsi na hindi naman namin nagagamit na kasi nagda-diet kami. So may soft drinks din dito na hindi ko alam bakit bukas to. Kaya tinatawag dito sa rep. Tapon natin yan. Itong alamang na to mga brad, tatapon na rin natin to kasi pampasikip lang to, matagal na to alam ko. Itong condensed milk mga brad, expiration nito ay July 2022. Next week expire na to. Kailangan nang to i-dispatch to. Pero nagamit pa namin kagahapon to. Tapos meron tayo ditong itong alamang galing sa Pilipinas. Kaya nakabalot ng ganyan kasi galing ng Pilipinas siya mga yan. Yan. Bagok sa Kapampangan mga brad. Bagoong alamang to in Tagalog. So yan, meron tayo ditong mga brad, peanut butter made from made in Philippines to. Ang ating cauliflower, kakabili lang to kahapon. Itong ating cabbage, kakabili lang to kahapon. Itong ating sayote, kakabili lang din kahapon to. Okay pa to. Itong carrots natin, kabibili lang din kahapon to. So okay pa yan. Itong cheese natin na to, ang expiration nito ay August 9, 2023. Okay pa. So meron tayo ditong mixed veggies. Meron tayo itong gabi, tsaka itong ampalaya. Okay pa to. Bagong alamang na nasa bote, April 20, 2023. So okay pa to. Margarine, meron tayong margarine, mag-expire na October this year, October 6. So kailangan natin
itabi na yan. Tapos ito, hindi ko alam, pang reband yata, December 29, 2023. So ayan mga brad, natapos na natin yung dito. Tsaka sa pangalawa. Yung sa pangatlo naman tayo. Ito hindi natin nihiwalay mga brad kasi wala namang expiration ito mga to. Natin dito mga gapit pa yan, malang bilihin ngayon, huwag magtapon yung ating patatas. Okay, wala na mga brad, isasara natin to at pupunasan natin ang bagyang punas lang mga brad. Hindi naman tayo general cleaning ngayon eh. Pakita ko sa inyo yung pag-organize ng rep. Okay, dahil nalagay natin yung ating mga gulay dyan mga brad sa lagayan mismo talaga ng gulay, pupunasan natin ang bahagya ito mga brad. Bahagyang punas lang dahil hindi naman tayo general cleaning. At itong mga prutas lalagay natin dito. Tapos unti-unti natin ilalagay ulit yung mga na naka-organize siya. So dahil tapos na to mga brad, para hindi annoying tong pag-iingay nung rep natin, sasara natin to. Pero bago natin isara, i-on na ulit natin to sa number 2 lang. Okay mga brad, dito na tayo. So dito mga brad, sabi ko nga hindi naman ako mag-general cleaning ngayon. Ayusin ko lang sa sweldo pag nag-grocery kami maluwag tingnan tong rep na to para may mailagay pa kaming grocery na good for 1 month, na minsan hindi naman inaabot ng 1 month dahil masisita. Okay, so ang laman ng natin, baba ko para makita nyo mga brad. Ang laman ng freezer natin ngayon sa ngayon ay wala na. Dahil lang price, yung price na to ay curly price. Yan, curly price lang. So, running out na rin. Ayusin lang natin lagay dito. Bilutin lang natin yan. Tapos meron ako dito. Uy, tinik pa ako. Meron ako ditong shrimp. So, frozen shrimp. Tingnan natin dyan. Tapos meron tayong itong frozen pork na yan, frozen na siya. Tapos meron tayo ditong hotdog. Itong hotdog na to natin dito. Kaya ako nilagay dito sa dito sa ziplock kasi pag nabuksan ko na yung isang ganito pag nabuksan mo na kasi to at hindi mo lagay sa ziplock, pangit na yung niya, yung lasa niya pag nabuksan. So tatanggalin natin dito sa ziplock para hindi rin makikip sa freezer. Okay, tapos meron kami rito kakapiranggot na butter. Tapos giniling. Yan, bacon pala. Diced bacon. Hindi pa siya giniling. Giniling pala, naluto ko na sa araw. Tapos meron tayo ditong pure classic tocino. Okay, lagay natin dyan. So ayan ano siya. Dito, malinis na yung ilalim niya. Ayan, dahil nandito na rin lang naman tayo. Tanggalin na rin natin yung mga pieces na yun. Tapos natin. Saan natin lilinis yan pagka mag general cleaning tayo. General cleaning tayo ng rep. Padamin tayong bukasan lang muna natin mga brad. Okay, ayos na.
So dito okay na. Ready na yan sa sweldo. Kung may pambili pa tayo ng pang grocery, ready na yan. Lalagyan natin yan. So ngayon dito na tayo mga brad. Meron tayo dito meron tayo dito. Tayo dito ng chocolate na Toblerone na alam ko expire na to. Tapon na to. So meron tayo dito ng butter. Yan. Lure-pack. Buttered, salted buttered lure-pack. So meron tayo dito panggawa ng nandito pa si ang pamangkin namin. May panggawa tayo ng popsicle stick. Popsicle ice cream. Yan. Meron tayo rito panggawa ng dinuguan. So hindi ko alam, black pudding, panggawa siya ng dinuguan. Ito yung substitute sa dito sa Qatar pag gusto mo gumawa ng dinuguan. So ito, nabibili to dito. Tapos meron tayo ditong ito yung supposed to be, ito ilalagay mo dito para magagawa ng popsicle ice cream. Wala na nga pamangkin namin dito na umuwi sa Pilipinas. So, lagyan ko na ng yelo. Tapos ito mga brad, frozen frozen parang isda siya na pinais. So expiry nito ay hindi ako nagkakamali, expire na to hindi ko lang makita basta expiry nito alam ko is ayan, August 2022 pala, August 2022. So pwede pa to mga brad, pwede pa magagamit pa natin yan ngayong July. Tapos meron tayo dito ito yung hindi ko alam tawag dito comment na lang kayo kung tawag dito mga brad. Basta to, matamis na na candy na dapat na frozen. So yun lang mga brad, at lilinisin ko saglit to kasi hindi maganda sa paningin. Yan. Yan dumi-dumi siya. Linisin ko na ng bagay mga brad. Okay. So mga brad, tapos na natin linisin yung rep natin. Titignan natin ngayon kung ano itsura niya ngayon. So yan mga brad, tapos na natin linisin ang ating rep. Kung gusto nyo itong video na to, wala kang kwenta-kwentang video na to, may magawa lang tayo dito sa bahay. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe to my channel, Kiko Rice mga brad. At pakiring na rin yung notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na gagawin natin. God bless everyone, stay safe everybody. Bye bye mga brad.